kalagyan ako. Oo. Huwag kang mag-alala. Makulit. Just Salamat pray. po. Bali, may mother yung da soup. kasi siya so man aakar na Watermelon na May sinigang mother siya. di man so. It's my first time trying it and seriously masarap siya. I love it. Abo. Nananay ko Sa ang Manila. chili niya. Yes. Natila. Hindi, amay mother da. Mother da. Amay earn da sa mga isang pagkad Manila ang so request da eh. Ako na agad. Yes, ma'am. Sorry ate. Nakain ako ng maanghang kanina dun sa sa restaurant. And yes. Ay.
Gladly I'm not bleeding anymore. Visit, makabong. Okay naman ako. Nakarelate din. Anong in-order mo sa amin? So there's a Lomi. 2 liters of Tapos, Coke. And Fries kay this is how Sir big they are. Rice sa'yo. Fry. It's huge. Ano yung fried? French fries. I think this is beef and this is chicken. Hindi ka na.